Sa Spain po ito. Andito ako sa labas, sa may garden. At napaka-presko, maganda ang panahon. At sarap ang hangin, very fresh ang hangin. So today, tuturuan ko kayo ng calligraphy lettering. So this is my calligraphy pen and the brand is Pentel. Yan. It is a 12 pieces set ng Pentel. And this is the alphabet. Yan. So, tuturuan ko kayo. Ang gagawin natin ay yung letter A. Okay. So, ito po yung magiging pattern natin. Okay. Yan po. Okay. Mag-start tayo sa letter A. Sign pen. It is a 12 pieces set. In order ko to sa Amazon. Okay. Pentel Arts. Yan. Okay. So, mag-start po tayo. Tuturuan ko kayo. So, let's start for our first letter of the alphabet. Letter A. So, very simple lang po itong aking ituturo sa inyo. Very basic. Pero, ito na po yung napapaloob sa pagsusulat ng calligraphy lettering. So, sabi po dyan, remember, thin up and tick down. So, I mean, thin up, ticks down. Manipis lang, and then pag pababa ay makapal. Doon po gumaganda ang calligraphy lettering. The thin up and the ticks down. Yan po. So, ito pong ginagamit ko ay brush pen. So, ang tip po nito ay felt tip brush pen. Ito yung pinaka-favorite ng mga beginners po. Kaya very simple lang po itong ating ginagawa para madali nyo munang ma-practice yung stroke ng thin up and tick down. Ayan. So you can see there was a variation of thick and thin. So, goes up, thin. So, medyo aangat nyo lang konti yung kamay nyo. Lighter lang. And then, pagpababa, medyo didiinan nyo po. Ayan. So, see? Ayan. So, kung may mga question po kayo, ask nyo lang sa akin just sa comment down below. So, ayan po. So, another example, ayan po, practice, tick, and then, thin, pataas, pagbababa, didiinan nyo po yung, sulat, ayan, then, pataas, lighter, ayan po. Maganda po kasi ang lettering ng calligraphy, lalo na kapag gagawa kayo ng mga cards, or any invitation, like that. Usually po sa mga wedding, sa mga birthday, invitation card, ay calligraphy lettering po ang ginagamit para maganda. So dahil po ako ay isang artist at mahilig po akong gumawa ng mga painting ng mga flowers, ng mga Bible verses, ay ginagamit ko po ang calligraphy lettering. Lalo na sa mga Bible verses po. Yan. So, eto na yung nating nagawa. Letter A. Yan. So, tomorrow, tutuloy ko ang letter B. Gagawa na tayo ng sentence or yung kung anong gusto nyo na words. Basta tatapusin natin ang alphabet letter na isa-isa. Tuturo ko sa inyo. Tapos kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba. Okay. Thank you.